Now, are you ready for the quiz? Let's go! Question number 1. Question number 2. Question number 3. Question number 4. Question number 5. Question number 6. Question number 7.
Question number 8. Question number 9. Question number 10. Ang libro, ang page 1 ay parating nakalagay sa harap at ang likod naman ang page 2. That means, ang page number na add ay nasa harap at ang even number na page naman ay nasa likod. For example, page 15 is nasa front at ang page 16 naman ay nasa kanyang likuran. Kung ang pinag-uusapan ay pages at saka sheets, ito ay talagang merong pagkakaiba. Ano ang ito? Ito ang page 1 and page 2 ay nasa iisang sheet lang. So that means number of pages is not equal to the number of sheets.